Hi! McDo, first meal of the day. Paano kayo kumain ng burger? Turuan ko ba? Ng Dodong burger style? Okay, what is your order? Secret menu, double quarter pounder with cheese. Yung akin plain, walang ketchup, Wala lahat onions. Oh, cheese lang. Okay. So, tatanggalin ko yung patty. Okay. May binili din, chicken nuggets. Wait. Okay. Lalagyan mo siyang ganyan. Quarter pounder yan. Yan. Okay, love. So, this will be your lunch. Don't know. This will be eaten. This is my burger. My favorite burger. Ganyan siya, Miss Prince. Gumagawa siya ng sariling burger niya. Yan, nalagyan mo yung chicken nuggets. Yan. Malaki na yung double quarter pounder, pero gusto ko pa siya mas malaki. Okay. Pa-practicing ko pa muna yun. Hirap siya. Ha? Ano pa? Sarap dan. Love kita. Pwede ako samahin sa mga fast food. I-eating ko rin sa mabilis. Slow mo kita ngayon. Cute. Kinlo mo yung sarili. Pag may gusto kayong patry na combination ng mga food or ng burger, sabihin nyo lang sa akin. Kunyari, ano ba yung mga mga pagkain na pinaplano ko sana kainin. Cheetos. Yung kunyari Cheetos, yung i-blender mo siya, lalagay mo sa Ambot sa imo daw. Cute ka dyan. Ay, sayang. Mahuli. Wow, danger. Too cute to handle. Danger. Thank you, Kumari. Irresistibly adorable animal bread. Say hello, Kumari's buttercream filled chichi pork floss, milky, chocolatey, and cookie creamy. And tanan, tanan. Oh my God! Si Chichi. Si Chichi, si pork floss. Kanina ko pa ina-analyze. Paano mo kakainin yung cute na Naka siya. Patay na siya. Masarap. Patay siya. No. Bread lang yung kinakain. Kainin mo na. Masarap. Nain ko na. So, kainin ko na lang din talaga siya. Abangan nyo ang movie ni Dodong. Coming soon lang. Bad Para siyang totoo, no? Para sa ano yan eh. Bad gay ako na. Gosh. Ay, nabulo. Buttercream. Bye-bye, bird. It's good! Girl. Ano na naman yan lang? 30 yams. Nakita mo ba yung lahat may kagat? Yung mga pinubos, tinitikman ko isa-isa. Ano naman yan? Chocolate. Milky chocolate. Hindi ka kasi mahilig sa chocolate, di ba? Oo nga. Kaya akin ang lahat. Thank you, Goddess Delight. Good morning! Love ko. Good morning. Wala, work, blah, blah, blah. Di ka na mag-work. Surprise! I have visitors! Bye. Hello! Hello! Hello!
Ayun, pahinga sila Chinky, tsaka si Merwin. Naalala yung best friend niya si Chinky. Wow, thank you sa lechon. Yay! Kain. Okay, salamat. Salamat sa brownie. Aram cake. Sarap. Aram cake. Fruit cake. Ano? Kain ka. Naulaw siya. Yeah. So, congrats sa atin lahat. Dahil 200,000 subscribers na tayo. And nag-promise ako na mag-giveaway ako ng 200 items. So, ito na yun! Dati kasi nagpag-giveaway ako 100 items for one winner. So, gagawin natin 2 winners for 100 item each. Diba? Para dalawa yung winner. And so, as you can see naman, puro pampaganda yung mapanalunan nyo. Tama ba yung Tagalog ko? Tama. Sabon, makeup, brushes, skincare, Pabango. jewelries, pabango, damit, lalagyan ng mga makeup, Shades. shades, Wala yun. na chocolate. Yung mga ganyan. Opo. Joke lang. So, follow nyo na lang yung rules. Okay? Good luck! Salamat kaayo!